Hello mga palengga. Ayan, nagbabalik tayo sa Samut Saring Balita. Mm -hmm. Ayan, nandyan ba kayo? <laughs> nandyan ba kayo mga palengga? Teka, tignan natin kung ating uh, signal ay bonggang uh, bongga. Alright, we're good. Uh -huh. Okay, so nagbabalik ang yung Fair Lady Maharlika. So, katatapos na ng ating intense expose. Uh, subukan natin magpakalma, but uh, hindi ako nangangako. Pero ang, ang ating uh, pag-uusapan ngayon ay yung, ang ating samotsari na edisyong balita. Ayan. Yung uh, sangkot kay uh, Percy Lapid. Sangkot sa pagtegi kay Percy Lapid ay nategi na rin. At ang uh, Liza magdadagdag ng manggugurgur sa akin. Yes, eto na nga mga palangga. Bago natin pag-usapan si Zolweta, Ah, uh, nakarating sa akin pagkatapos nating iparinig yung pag-conspire ni Liza Ahas Araneta sa DFA, sa lahat po ng uh, hindi ko na ulitin you know, ngayon. Na uh, bukas baka alwaw ulitin uli natin yung ating uh, Balita na tungkol sa paging conspirator o pagkipagsabuatan para sa mga iligal na gawain o high crime na katulad ng kidnapping o extraction na kasi nang na, kinasangkutan ni Lisa Ahas. Actually, ito yung dapat na hindi lang dinidisbar, di ba? Hindi lang dinidisbar kung hindi nga sabi ko kulang ang buhay ng mga putang ina para mapagbayaran nila ang kanilang mga nilalang. Ayan na naman ako, sabi ko, ayoko magalit kasi galit na ako kanina. ah uh, sige. Ngayon, ng mga nakaraang araw, simula nung nag-speech si uh, Attorney Glenn Chung, uh, ay pinag-iinitan na rin si Attorney Glenn di ba? na i-share niya sa inyo na pinapakasuhan din siya ni Liza sa IVF. Kahit hindi aminin ni Liza, siyang nasa likod nito. So, eto yung gagawin sa amin na mga kritiko. Kung hindi kami papagurgur o bago kami gurgurin, papatungan ng kaso. Di ba? Si Attorney Glenn yung tinatarget nila ngayon. Ako, mas nauna nila akong tinarget noong 2022 pa lang kasi ako yung unang nagkuda. Si General Macanas na kinasuhan ng, uh, ni Acorda, ni Ana Acorda, ng uh, PNP, na hopefully ma-dismiss na very soon ang kanyang kaso. So kami ay tinatarget kami mga kababayan. Tinatarget na ipapagurgur lalo na ako. So ngayon nakarating sa akin na ngayon after na mag-vlog na tumawag sa akin, Miss Marlica, pinanood ka ng mga oh, mga ungas dito. Nanonood naman yan, sabi ko siya nanonood. At galit na galit si Lisa Ahas Smugs o conspirator o oh, lahat na lang extractor at magpapanagdag ng taong tatarget sa akin at susu you know susugin or maghahanap i-review -re daw ang aking mga vlog para makapag kaso na naman sila makagamit sila ng mga tao na kung sino ang kakasual kung sino ang gagamitin ni Lisa edi puta putang ina gumamit ka Lisa putang ina jotang din mismo gumamit ka pa ng proxy, hindi ka magwawagi. Lahat ang alam, alam mo, ang syo mo eh, 'di ba? Ako ang nag-aako sa sayo. Minumura kita hanggang impyerno. Okay? Inaakusahan kita na dahil sa mga in-expose in ko mga kahayupan mo, isa kang conspirator. At hindi ko alam anong ginagawa ng Integrated Bar of the Philippines. Kesa si Glenn Chong ang inyong atopagin dahil gusto niyang jumpalin si Lisa Smugs figuratively ng mag-asawang jumpal or back to back. Pero ang isang konspirator, smuggler, kawatan na si Lisa Smugs tahimik ang integrated bar of the Philippines. Dapat sa inyo sinasara na lang mga ginayupak kayo. Alright? May chemical? Anong chemical? <laughs> Alright. So, mga palaga, ano yun? Hmm. Ano yung chemical palaga? Ngayon, mga palaga. Ah. Ay, dipotar. Okay. I tried my best to be cool. Yes, eh. Ayun na nga palangga. Gigil na gigil at gusto mang manakit ni Lisa at gusto ng tumegi ng buhay ng may buhay. So, alam naman natin kung gaano ka vindictive narcissist ang babae ito. Gusto ko lang iparating sa inyo na ngayong linggo, imbis na magpahinga sila, eh, nabubuang na si Lisa. <laughs> Dahil sa ating in-expose, kani-kanina lang, ng kanyang boses na inutusa, ay, uh, tinawagan para i-push o pakialaman ang kaso. Yan ay what? Impeachable yan kung tutuusin. Well, hindi wala siyang pwesto. Okay? Yan ay dapat ma-disbar yung hayop na yan. Doon natin umpisan sa disbar, disbarment. Kesa si Glenn Chong ang pinagiinitan mo ngayon. Gusto niyang magpaha, mag, uh, magkaso ng magkaso. Kaya Atty. Glenn Chong at gagamit siya ng tao. Ganon din ang gagawin nila sa akin. At tinapahanting ako dito. Gamitin mo lahat ng power mo, tangin ka. Hmm? Gamitin mo, Lisa. Tignan natin kung hanggang saan kang ginayu pa ka. So ngayon mga panaga, ano ba ito pinag-uusapan natin? Ha? Si Zulweta. Ito, si Zulweta. Okay, tignan natin itong balita. Okay? Diba, samot-sari tayo. Alright, March 17. Inatasa ni Bonjing Remulia. Ayan, isang bulati na hindi pa pumipirma. Matabang bulati, hindi pa pumipirma. Isa pa yung julol na yan. Yung National Bureau of Investigation upang... Uh, Uh, patunayan ang inuulat na namatay nga daw itong si, nategi nga daw si, hindi na ako magbabasa balita, parang balitang news, i-ano na lang natin. Sa lansanin na lang natin to. Itong namatay na si Ricardo Zulweta. Okay, na ito daw ay kasama ni, di ba, General Bantag na nagkipag-conspire uh, uh, din doon sa nagtegi kay what kay Persilapid. No? Sabi ng, kasi itong balita nito, ganito sa mainstream media. Sige, basahin, mo na basahin ko na lang. Sinabi ni Zulweta at uh, iba pa, at iba pa ay inakusuhan sa pagtegi kay Percival o Percy Lapid, mabasa noong October 3, 2023 ni Crestito Villamor Palana, isang person deprived of liberty, uh, the of liberty or the PDL sa New Bilibid Prison na, sina, na, sinasabing middleman sa pagtegi sa broadcaster noong October 18, 2022. Sinabi ng DOJ nitong Sabado na inatasan ni Bonjing Remulia NBI to exert greater efforts and swiftly dwell, uh, delve deeply and uncover the truth by all means, Jolol Remulia. This call for action the, uh, the soonest possible time. Okay, I'll comment on this. Okay? Uh, di ba, parehong si Bantag at saka itong si uh, uh, Zulweta ay nadawit. Oh, hindi ko pagtatanggol, hindi ko naman kilala tong taong ito. Pero here's my, may ano, may view. Ah, uh, bigay ko yung view. Alam mo, pwede may foul play yung kanyang pagkatsugi, pero ang tanong, bakit ba yan nategi si Percy Lapid? Dahil si Percy Lapid ay kritiko ng Marcos. Dahil si Percy Lapid ang nag-unang nag, -unang nag ang unang nagpasavog sa what smuggling operation ng pamilya ni Marcos Kuting at ni Lisa Araneta. So baka tinegi, baka pinategi ni Lisa, baka lang naman. Dahil si Lisa kayang magpategi yan ng tao. Baka tinigi na itong si Zolweta. right? Kasi kaya nategi si Percy Lapid dahil siya ay nagsalita at nag-expose din. Katulad ko, yung in-expose nga ni Percy Lapid, Diyos ko po, wala yun sa mga in-expose ko. Pero siya ang pinakaunang nagsabi sa kanyang vlog, sa kanyang istasyon na ang smuggling business sa Bureau of Customs ay nandiyan sangkot ang pamilya ni Araneta Marcos. I'm not gonna focus on you issue doon sa Bucor Bucor, no? Alam natin na luto lahat ng mga hinayupak na 'yan. Okay? Pinatrabaho sabi ni Carolina nako knowing the pulburonic administration pinatrabaho. Uh, hindi natin tatanggalin yung ano na yon. Hindi natin tatanggalin yung angulo na yon mga kababayan. So may possibility yon na pinatrabaho ng gobyerno, may possibility. Kasi nga my goodness, Sinong papatay kay Percy Lapid? Sige nga. May kaaway ba si Percy Lapid? Tanungin ko kayo. Yung mga nasangkot dito. Mga nasangkot at si Bantag ang pinagbibintangan. At itong si Solweta. I don't know about Solweta but you know. Question. Sino ang mag-take o go-gur-gur kay Percy Lapid? Ano ba ang ginagawa ni Percy Lapid sa kanyang vlog? Nung panahon ni Duterte, buhay siya. At siya ay what? Kritiko din ng Duterte administration. Pag upo ni Kuting Jr., kinritisize niya ang smuggling na kinasasangkutan ng kamag-anak ni Smugs, Tegi, si Percy Lapid. So, sino sa tingin niyo, Di ba? Nasunod, kayo na ang Pag hindi nyo pinatigil o hindi nyo inampat ang kababuyan ng gobyerno ni Kuting at Ahas Administration. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga palangga. Ano pa yung mga balita dito? Pinasahan tayo ng mga balita. Hmm. Tignan natin. Ano pa yung mga... Excuse me. Hmm. Ito. March 17, 2024. Mamimeke ng pasaporte, labing limang taon ang kulong. O. Oh. New Philippine Passport Act, batas na. Ito, pinarmahan na daw ni Nikoting. O, oh, sa ilalim ng Republic Act 11983. O, oh, dapat yung asawa mong unang ipakulong mo dahil hindi lang passport ang pinipeke. Pati mga visa ay pinifix niya. O, oh. sa ilalim na nasabing batas, may mandato ang DFA na magtatag magtatag at panatilihin ang online application portal at electronic one-stop shop na accessible sa kanilang official website. Okay? So ang in- uh, ito pa, ibabalita. Sa so, ilan sa batas, may mandato ang DFA na magtatag at panatilihin ang online application portal at electronic one-stop shop na accessible sa kanilang official website. Inatasan din ang bagong batas na maglagay ng off-site at mobile passport service ang mga labas ng consular office at foreign service post, posts. Inatasan din ng DFA na ayusin ang accommodation para sa regular passport. regular passport ng senior citizens, PWDs, buntis, mga minor de edad, pitong taong pababa, solo parent o FW at individual na may emergency exceptional cases. Paparusahan naman ang sino man walang legal authority na makakumpis ka na retains o withhold ng pasaporte na inisyo ng DFA ng hindi bababa labing dalawang taong pagkabilanggo at multang hindi bababa sa isang milyon o, taas na o tataas na dalawang milyon. Ang hindi gagamit ng tama sa pasaporte at iba pang travel documents o pagpeke nito ay nahaharap sa labing limang taong kulong at multa hindi bababa sa 100,000. Alam mo yan si Liza as Araneta Smugs, mga kapagulangga. Hindi lang yan, passport a visa ang kaya niyang ayusin. Si Liza Smugs, sana lumabas na ang mga nakakaalam nito. Ito panibagong expose. Sinabi yan sa akin ng puting ahas ko kanina lang, kanina actually. Na si Lisa ay nag-aayos ng mga pasaporte ng mga Chinese na pumapasok sa Pilipinas na pinagkikitaan ni Lisa Marcos not hindi lang ngayon sa kanilang panunungkulan ngunit even before na senador pa lang si Kuting O oh, before before pa ginagamit ni Lisa Ahas Aranta Marcos ang kanyang koneksyon kahit bago pa ang presidency para, ayon sa ating source, para bigyan o i-fix o gumawa ng illegal at bigyan ng pasaporte ang mga Chinese sa Pilipinas. See? At hindi lang dapat ang hayop na yan ang makulong ng labing limang taon. Sabi ko nga, kulang ang buhay na kabayaran niya sa lahat ng kabalbalan ni Lisa Ahas pati pa sa porte ng mga in na mga illegal dyan sa Pilipinas ay nabibigyan ng pasaporte. Lalo na ngayon, ikaw, DFA Manalo, sino-sino ang pinapasportan sa'yo ni Lisa Ahas Araneta Marcos? Ha? IBF, Military, PNP, ang Lisa Ahas ay hindi lang fixer ng visa ng passport, conspirator pa ng extraction. Department of Fixed Arrangement, sabi ni Den Scorpion. See that, mga kababayan? Sukdulan ang kahayupan, kababuyan ni Lisa Ahas Marcos. You talk about DFA parosahan? Pero si Lisa, patuloy ang fix Ha? Huh? patuloy ang pagkumpas ng mga pasaporte, paggawa ng mga peke, ayon sa ating source. Huwag ka mag -alalisa. Pagligtas na yung maraming source na may mga ebidensyang hawak sa lahat ng audio voice mo. Alam nyo, ang daming gustong mag sa dyan sa Pilipinas na may hawak na mga iba't ibang audio na mga instruction ni Lisa sa kanyang mga pakikipagkontsabahan sa katiwalian. At isa na lamang itong pinakita ko kanina, yung hindi pa nakapanood, panoorin niyo po yung extraction video natin few hours ago. At marinig ninyo, doon pa lang sa boses niya, dapat wala na sila dyan sa pwesto nila. Dapat ngayon, ngayong moment na to, wala na sila dahil si Lisa Ahas, ay konspirator ng pag, pagdudukot ng mga kabataan o ng mga minor de edad. Hindi lang fixer ng passport. Okay. Uh, well, naibus ko na yung galit emosyon ko dyan kanina. Let's talk about another topic here. Okay. Okay. Passport. O ito, Task Force versus Chocolate Hills Resort. Ayan, meron na daw buong DILG. Kita mo lahat, binababoy na ang ating bayan, ang ating mga uh, pro protected, you know, treasures sa Pilipinas ay binababoy na ng lahat. Okay, bumuo ng task force and department of the interior local government upang tignan ang posibleng pananagutan ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng buhol sa pagpapatayo ng mga resort sa protected area ng Chocolate Hills sa Ayon kay ito, kasabot din ni Lisa Ahasto, Si Abalos. Kaya wala ko na pagtitiwalaan sa gobyerno. But for the heck, babasahin ko na lang tong mga kasinungalingang balita ng mainstream media. Ayon kay Abalos Los, magsasagawa ng malalimang investigasyon ang task force na layong matukoy kung sinong responsable sa pagbibigay ng go signal sa konstruksyon ng mga resort. Hmm. Baka nga yan si Yulo yung pinsan ni Lisa again sa DNR. Kami ay nagpakilos ng isang special sa... Well, okay na. na yan. Wala na yan. Hindi ko nababasahin yung palangga. Kakabwisit lang. So, dyan, dyan sa chocolate hills na yan, hindi aandar yan, hindi maitutupad yan mga palangga kung walang kasabwat. May kasabwat kaya ganon ang what? Okay? Ganon na lang ang pagpapatayo nila ng mga illegal construction. Okay, next. Beauty of Immigration, CFO Sunny Buersa sa real-time accurate data immigration. Ito naman, immigration. Inunusad ng Beauty of Immigration at ng Commission on Filipinos Overseas. Okay, alam mo, ito yung inoffer sa akin na pwesto ng panahon ni Duterte. Ang Department ng Commission on Filipino Overseas. Bakante pa yan noon ng 2018 nung ako'y na-offeran kung gusto kong mag-work dyan sa Commission on Filipino Overseas. But since I'm not qualified and I don't, I did not intend to do, to work, then hindi nangyari at hindi ko pinangarap. Just to prove to you guys. Okay, CFO, ang isang joint system o magkasanig na sistema na magbibigay daan sa pagbuo ng real-time at tamang datos para sa mga port of entry at exit nitong lamang nakaraang linggo. Ang nasabing kaganapan ay isinagawa sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 na naglalayong magbibigay ng pinakasimple at mahusay na pamamaraan ng, ng uh, pagproceso, pagkolekta at pagverify ng pagbabahagi ng impormasyon o data na kailangan pareho ng CFO at BI. The system presented showed that interconnected system between the two agencies along the real-time verification of certificates issued by CFO upon presentation of immigration officers among uh, 'yun ang sabi ng Bureau of Immigration. Alam mo, mga kababayan, ang gobyerno natin, hindi ko na tapos ito mga balitang ito. Kahit ano pang sinasabi nila na aayusin nila ang, pama ang uh, pamamahala sa Bureau of Immigration sa lahat wala na pong side dahil si Lisa lahat ang boss nila. Kaya nakakalusot ang mga illegal, mga incheck kung ano pa, mga lahi na pumapasok na kahit walang papel, papasaportehan, kung ano-ano. Wala nang saysay -say kasi nga polboronic ang inyong gobyerno. Very polvoronic, mga palangga. O ano to? Marcos, Balik Pinas na matapos magpakiyot uli sa ibang bansa. Ah, oh, wag na to. Ay, naku. Huwag na itong basahin. Alam na natin to mga kadramanya. niya. Oh, ito na lang showbiz. Tignan natin yung showbiz. Meron. Showbiz tayo, mga kababayan. Heart, walang planong mamahinga sa pagtakbo sa mga bato-bato. Ay, nagbigay sa akin. Walang interes. Si Heart, ni puso na pasukan ng mundo ng politika nang matanong siya sa programang Fast Talk ni Abunda. No, never. Ang sagot ni uh, puso kay Abunda kung siya daw ba ay tatakbo at papasukan niya ang mundo ng kanyang mister o oh, you know, mister na si uh, Keso. Alright? Kung ta tatakbo daw siya sa politika. Eh, pag wala ng ano yan, uh, well, yung mga artistang katulad na mga yan, kaya naman ang iba, hindi ko naman nila lahat, jumadjatol, pumapatol sa mga politiko dahil para masustain nila ang kanilang mga kapritso. So it's enough for this, mga gandong kalitsyang balita. Ina, ah. kaya sila pumapatol sa mga politiko dahil gusto nilang maging kabahagi ng corruption money at magkaroon sila ng power. Alright? So, kanyang yung mga artista bago sila malaos, I'm not saying lahat kayo, pero kumakapit, kahit mukhang toko ang isang politiko, mukhang penguin, o mukhang ewan, kumakapit sila sa ngalan ng salapi. Dito mo yung mga beauty queen. Dito mo yung Bianca Manalo ba yan? O. Oh. Jumatol kay uh, Gatchal si Gatchal ang Mukhang tukmol. <laughs> Di ba? <laughs> mukhang tukmol. Oh. Kagandang babae. Eh. Jumadjatal sa mga mukhang toko. O, anong habol niyan? Pera ng bayan. O, nakita mo, bakit ang mga beauty queen na kagaganda nila? O, sa mga mukhang kagwang. <laughs> gusto gusto niya. O, gusto gusto niya talaga yung ano, no? Beg a -war. Gusto gusto niya talaga yung showbiz, ano? Napansin niyo, kahit mga mukhang toko, kapit toko yung mga artista, hindi naman pag-ibig yan. Pera. Ang dami mga hunk na hunk dyan na mga kaidara nila. Pero hindi nila pinapatulan. Well, practicality. Kesa nga naman, you know, paano nila maintain ang kanilang mga kapritsyo, ang kanilang mga lifestyle. The reason why sila pumapatol, kahit mga umuang kagwang, ang mga hindi puta. <laughs> di ba? Oh, sino magsusot kayong artista? Hindi ko alam. Sino mga artista ang mga magagandang jumatol sa mga kagwang? Oh, Pera-pera yung mga yan, sabi ni Timberland. So yun nga, basahin natin kung ano pang sinabi ni, ano nito, ni Puso. O, tingnan mo, bakit naman papaso, papatulin si Puso sa bukbukin? <laughs> Kasi baka pinakakuhan siya maging first lady siya ni bukbukin. O, oh, para like na lang, ayoko magalit, mag-showbiz tayo. Sige, tapusin ko to palangga. Mas importante nga raw sa kanya ang points na sa heaven. Oo, ang points na ni, ni Puso sa heaven. Talaga lang nga, eh bakit? Yung mga dati mong glam team, bakit hinarang nyo papuntang Dubai? Oh, puso, kung talagang ikaw ay maka at gusto mo mag-extra points sa heaven, bakit yung iyong glam team na lumipat kay Warchback ay hinarang nyo papuntang Dubai? Ginamit niyo ang inyong kapangyarihan, itigil mo yung heaven-heaven na yan. Si Ivana Alawi din. Sino pinatulan ni Alawi? Marami ng pera yan. Ha? Pumatol din ba yan? di ko alam. I-comment niya yan kung sino yung pinatulan niya. Ayaw ah, na chismis. Mukhang, pin muka inano niya na yun na pinasinungalingan. Tsaka na lang natin bodyakin kung ano na. Pinasinungalingan niya na yun. Sabi ni Brown na Pinoy, si Nina Jose, sobrang tanda talaga lolo na 30 years. Well, <laughs> self-explanatory. <laughs> Mukhang kagwang. Ang problema kasi, ah, kay Alawi, may, mayor ng Bako. Hindi, dininay na daw yun. Eh, pag, pag, pag nagjawa na sila, hindi tsaka natin boljakan, dininay na raw yun, mga palangga. Yung Benitez, oo sabi. Ayan mo na. So, I'm just saying, yung mga artista na naging, na nagjudge at all dito sa mga Masyonda Bells na mga politiko, that's not love. That is corruption money and power. Di ba? Yung mga politiko. Mga politiko. Mga palangga. Pero I'm not saying na, you know, na lahat sila. Yung iba dyan pumapag-ibig naman. ba diba? Lahat naman yung pumapag Ang iba dyan pumapag-ibig. Yung iba pumapag-ibig sa pera ng bayan. At pwesto. At uh, yeah, power. Ano pa? Ito daw. Ito kasi binabasa ko lang to sa inyo. Hindi ako gumawa nitong balitang ito. May nagpo-forward. Kaya nga samot-sari ito eh. Korinang kawangis ni Michael Jackson. <laughs> Ayop, grabe naman nagbigay ng balita na to. Korinang kawangis ni Michael Jackson. 60 na sa pagkakandidato sa Senado. Isko at Philip palaban din. Oh. Basahin natin. As of this writing daw, 60-40 di umano ang desisyon ni Corina Sanchez na kukandidatong senador sa midterm election next, next year. O, oh, tignan mo. Wala nang ano, di ba? power na naman to at pangdanakaw ang intention. Hindi pa makontento sa buhay, gusto pang pumasok sa politika, di ba? Eh wala namang gagawin yan, kundi mangungurap din katulad ng asawa niya. O baka magtatrapik-trapik din siya, magbuhat-buhat ng sibuyas ng bigaon. Okay? Mas malakas daw, okay? I know. Mas lamang na raw na kandidato ang misis ni uh, Sibuyas Rojas. Well, kung sa ibang politiko rin lang naman, mas qualified daw si Corina. Anong qualification ni Corina? <laughs> Sabi ko ng comment, eh, nag-forward ano, nag yun ang pagiging Michael Jackson niya. <laughs> Kawangis. Eh kasi nagpatastas yata siya ng, ng ano, eh, no? nagpatastas o nagpawakwak ng pagmumuka. ba? Diba? Eh uso na mawakwakan ng muka. Malam, malam, malay nyo. Malapit na matsugi yung mga yun, nagwawakwakan ng muka. <laughs> Para mukhang ewan. <laughs> Check na pag sabi dito. Ay, nako, wag na to. Wala nang kwenta itong kay ano, kay uh, Corina Sanchez. Nasa ha, kay sino to? Sila Philip Salvador. Oh, let's talk about that later. Okay. Mga pagtatakbo-takbo nila. Mabuti pa, ano, ma, ma, mabuti pa ubo matigas, ma'am. <laughs> Hipokrata si puso, sabi ni Yoli Pelia. Sa ibang comment, babasahin ko na bonggam bongga From Lancaster, California. Mini-me. -mi. Ano ba yan? Okay. Sino pa? Magkalapit lang geographically yung Manhattan. Where, uh, huh? Where Buton stayed and Al Capone's uh, school in Brooklyn. Ah, yeah si Al, si Al Capone yung ano na ano na Jolong, right? Notorious. Okay? Ngayon mga palangga. Hawak ni Smag ang Smart Magic paano ba 'yan? Okay, tingnan natin 'to. Tingnan natin ang mga susunod na balita. Mga palangga, kung anong mga eksena dito. Oh, may showbiz pa ba? Oh, nahiya pa oh. 655 o oh, 655 Lotto 136.6 million jackpot wala pa ring nanalo. Nahiya pa kayo mga jutang jine na kayo? Mm. Nahiya pa si Lisa at si Mel Robles? Nahiya pa ang mga hindot? Mm. Hindi pa rin na ang mahigit 136 million. Uh -huh. Yeah. Ngayon mga palangga, hindi pa raw napalalunan ito sa so, nahiya pa si Robles. Sabi nga ni uh, Sino 'yon si Dens. 'di ba? Magkapit bahay si or, I mean magkapit man malapit yung tirani Al Capone na isang gangster sa tirani ni Lisa Marcos. Eh baka ang idol ni Lisa si Al Capone na gangster. 'Di ba? Mga bashers nandito, ayaw mo na mga bayaran ni Lisa sa bags yan. <laughs> Mamaya ikukulong ko yung mga yan. <laughs> Babartolina ko yung mga hinayupak na yan, mga palangga. Ayaw mo sila. Alright? Ano sabi dito? Balik Pinas. Oh. Nagbunga. Investment ni... Uh, sabi ni Kuting, nagbunga daw yung kanyang pag-travel for billion investment. We talk about that already. Walang kakwenta-kwenta. Hmm. Ano naman to? Isang milyong puno para sa luntiang Pangasinan. O, tingnan natin kung maganda itong balita. Nangarap ang Pangasinan na maibalik ang luntiang kapaligiran. Isang milyong puno ang naisitanim sa probinsya bilang panangga sa init, proteksyon sa baha at paggu sa lupa. Malaking hakbang ang naisagawa ng Green Canopy Project ni Governor Ramon Gowiko, the third mula ng Ilunsad, ito noong nakaraang taon sa katunayan na bubuksan sa 2025 sa publiko ang isa sa mga proyektong nag nakapaloob sa The Green Canopy Project na 20 hektaryang hektaryang lupa sa Pangasinan Eco Park, Barangay Kayanga, Bugalyon bilang tourist attraction. May taga-Pangasinan ba dito? Kumusta tong mayor nyo, si Governor Ramon Guico III? Maayos ba yan o ulupong? Mag-comment ka dyan kung kilala ninyo. Maganda yung project, yung magtanim ng 1 million na uh, puno. Ano yan? Every month, every year, or whatever. Maganda yan. Parang pangako ni Kuting na 1 million houses, 1 million na bahay kada taon na hindi naman natupad. Right? So, may taga Pangasinan ba tayo? So, tignan natin kung totoo yan. Napaka, ano mo, ang mga politiko, ang galing ng mga pinagsasabi. 1 million bahay. Sabi ni Ko, ah, nasa na yung bahay? Wala pa rin. Madam, Madam Maharlika, sabi ni Pego, sabi ni Atty. Glenn, yung dapat daw ay pasal, pasasalamat sa inyo ang mga trolls ni Jotok Teletabi kasi dahil sa inyo... Ngayon ni Atty. Glenn at merong kinikitang pera ang mga paid trolls. Yes, maliban sa kamkam nila sa kaban ng bayan. Right? Ano pa? It's not pasyal pasyal daw sabi ni Chris Aquino 2.0 sabi ni Vian. Oh, 'Di ba? We're not making pasyal. Oh, 'di ba? Talagang ang pa, uh, mga alta yung mga salta. Bakit ba ganyan mga alta-altaan sa Pilipinas? Pwede mo naman i-English ng straight, 'di ba? Pang bangag lang 'yan eh. Pang social climbing 101 katulad ni what? Ni Lisa Ahas Marcos. Halong ka pero palangga kay nagachempo na sila. Huwag pagigiba, sabi ni Marie Canada. Yes, palangga, maghalong gid ko. Kaya alam ko naman demonyo ang kalaban. Thank you so much. mami yung frog napunta sa Prague. <laughs> Puro etcho Slovakia. I love, I really, very smart talaga ito si Denso. Yung frog, yung frog si Smugs napunta sa Prague. <laughs> Puro Echoslovakia. O nga, puro Echos, ang kaletsyan. Hmm. Ano pa ang mga balita? At walang kwentang balita, mga palangga? Napaka walang kwenta ang nababasa niyo sa me. Ito kasi, pinapordo sa atin, mainstream media, walang kwenta. Alam mo kung bakit? Hindi nila inuulat ang mga tunay na nangyayari. Puro kuting-kuting lang. Oh, puro si Kuting, pledges ni Kuting, pero ayaw nilang ibalita, yung kaya hindi ko natataposin kasi walang kwentang mga balita. Hindi nila may labalita. like ito ngayon, pasabog natin, na si Lisa ay nakipag-conspire sa Department of Foreign Affairs. Kung matino ang IBF, Integrated Bar of the Philippines, yan ang unang i-disbar si Lisa kung matino ang ating military una ng penosasan si Lisa sa kanyang mga kaso o sa kanyang mga pinaggagawang hayop na yan. Kaya araw-araw natin siya pag-usapan. Napanood niyo na ba? Sino hindi nakanood? You have to watch the video kanina. The extraction. Kailangan ninyong malaman. Ano daw? Mother Dragon. Tignan mo ang uh, page ni Migaon. Puro, ano ginawa ni Migaon? Hira Hiraya Manawari. Adan na, sabi niya. Ano ginawa ni Migaon? Ano? Migsgaon. Dispardama, disbardat ahas, sabi ni Bega Warp. Sa dami ng kanya, ng mga audio na pinarinig natin, lalo na itong audio, okay? Na pinarinig natin kanina sa inyo at ulit-ulitin po yan sa mga susunod na vlog malinaw na siya ay sangkot sa high crime. Siya dapat ang madisbar at kung mayroong gurgur sa Pilipinas, bilyon-bilyong gurgur, tad-tad na gurgur, kulang pa ang kanyang corduroy na muka at los siyang nakatawan at botod ng kabayaran sa kahayupan, kademonyoan. ngayon, Lisa. Sige, kontakin mo lahat ng mga hit mga gor sa buong Amerika. Hindi lahat magwawagi ang gusto mo. Kahit gamitin mo ang pera na magogor-gorin mo kami, patatahimikin mo lahat ng kritiko, hindi ka magwawagi. Treason pa nga, electoral sabotage at economic sabotage, sabi ni Vega Warp. Yes, smuggling is economic sabotage. Yung pakikipagsabuatan sa smartmatic, doon sa signed affidavit ni Attorney Glenn Chong. Ang dami! Tapos ang mga kongresista, mga senador, ang IBF at lahat ng mga uh, IBP pala, not IBF, Integrated Bar of the, of the Philippines. Pwede na rin, IBF. Di ba? Pwede na, Integrated Bar of the Philippines. <laughs> Dapat yan ay kastiguhin na si Lisa Marcos. Sandra Marcos inihahanda for senatorial race ang aga-aga, sabi ni Sam Bautista. You know what? Hindi na sila aabuti ng Pasko. Hindi na sila sisikatan ng araw. Lalo na dito sa expose natin, Umikot ang tumbong ni Lisa. Nagulat ang lahat. At sabi ko nga, polis, mga ser, military, imagine nyo, nagpapatakbo ng Pilipinas ay sangkot sa extraction upang dudukot sa mga bata. At dapat investigahan nyo yung nagkumaso doon yung ginamit ni Chua na apat na nagkaso sa kanyang ex-partner kung totoong mga tao yon Kasi napag-alaman natin sa ating, sa, sa, sa ating informer, ginamit lang yung mga pangalan na yon or binayaran yung mga tao nagkaso dun sa babae para gipitin, para mag-issue ng warrant of arrest, para mahabol nila gamit illegal pero ginawa ng legal ang mga papel dahil kasabot nila si Lisa Araneta Marcos. Hindi pa ba sapat yan? Para hindi tumayo yung mga boto ninyo, mga pilitari? <laughs> hindi pa sapat yan para itayo nyo ang mga joto ninyo para sa pakikipaglaban? E tumatayo lang ang joto nyo sa mga kalaswaan. Hindi para sa bayan. It's time for you to speak up, get up, and fight for what is right. Dapat lang madisbaryang si Lisa Araneta Marcos sabihin si Kit Samana. Okay, just didn't file the C I, uh, a COC, Certificate of Candidacy, but she is the one that is the de facto president. Yes, Megawarp. Siya nga nagpapatakbo, narinig yun naman, paulit-ulit na lang natin yan. Siya nagpapatakbo dahil walang backbone kuting, Parang yung kaso din yan nung Singaporean husband at Korean wife. Hindi ko alam yung palanga. Pilipino ba yon? Hindi ko alam yun, sorry. Yes, usurpation of power, authority, sabi ni Den Scorpion. Exactly. Ang mga pang ni Lisa, nandiyo <laughs> ito. Willie Raya, bagong term. Kasi parang pag yung term na yun parang ang last one, Juto, para mabigkas ko ng bonggambongka. Bonggambongka yung joto nila. Hindi tumatayo para sa taong bayan. Tumatayo lang sa alaswan Well, I'm just look I'm, I'm still hoping. Sabi ko nga, ang pag-asa, ang pag-asa, ang hope, ay magiging kasangkapan natin o magiging sandala natin para wag tayo tumigil sa laban. We will end them peacefully with your help, with your with your family's help. Lahat kayo, kailangan na mga tingog ninyo ay marinig. People's power, sabi ni Timberland. Hindi natatagal yan. Hindi natatagal yung mga ginayupak na yan, mga kababayan. Ano pa? Anong issue ngayon? Walang kwenta, di ba? Hindi nagbaba. Alam mo kung, kung itong mga mainstream media, kasi nakatutok naman yung mga yan. Eh. Kung gusto nila ng scoop, or breaking news. Yung pinar pinarinig kong boses ni Lisa nga, kinausap ang asawa ni Teddy Boy Locksin Jr. Palangga, usapin to ng kapalaran o kinabukasan ng bayan. At ang first lady ahas ninyo ay sangkot at ginamit ang power. Tapos tahimik ang mainstream media, abangan natin. Abangan natin kung iuulat nila. Pero bayad na ni Lisa Smagso. I doubt it. But it's okay. We have still uh, konting tiis na lang, sabi nga ni, ano, ni Dabski. Yes, konting tiis na lang, malapit na yan. No morals talaga. They are playing. My God, sabi ni CG. Sabi ni Oli na nanawagan kami sa men and women in uniform. Malapit na yan. Sabi ni Gigi Garcia, hindi Love you, palangga. Hindi na kompletong araw niya kung hindi niya ako nakikita. Salamat, palangga. Well, you know what? Kung anong gusto kong uh, hinihingi sa inyo, boses niyo. You have to get up, speak up. Yung bunga nga ako, sabi ko, kahit mapaos, hanggat di kayo nagigising, hindi ako titigil. Kung kailangan, koritin ko yung mga singit niyo para magsalita, I will do it. But, kawawang bayan natin, mga palangga mal pero I know malapit na yan. After Holy Week, start na ang sabay ng Pilipino. Laban kasama ang bayan, sabi ni oh, O, abangan natin. Ang uh, laban kasama ang bayan, kasama kayo. Kahit ano ang relihiyon niyo, we have to be part of it. Kailangan natin wakasan ang extractor, conspirator, smuggler, kung ano-ano ma, polboronic na si Lisa As, Araneta Marcos, at si Kuting Jr. Right? May mm. mini rally March 18. Uh, let's see, let's confirm that. I'm not sure, hindi ko pa alam 'yan palangga. Magbalot-balot na sila, sabi ni Doris at si Bedo. Sabi ni Angela Bolivar sana po bring your own baon. Basta pag umatin kayo sa mga rally na 'yan, mga prayer rally, You have to clean as you go. Yan lang. Clean as you go. Huwag kayong uh, magkalat. Kasi doon makikita, you know, ang inyong mga personality na pupulaan tayo. Dapat huwag kayong magkalat. At bantayan nyo din, baka may ipadala si Lisa na isang truck na basura. Tapos ibuhos doon sa... <laughs> Pwede yan. Mag-order si Lisa, okay? Na isang truck na basura. Tapos ibuhos doon. Habang natutulog yung mga ralista, ibubuhos na yung basura para kunyari kayo ay nagkalat. Possible yun mga palanda. May mga binagtong na yan silang handa, sabi ni Sam. Okay? <laughs> The Scorpion, yung military, parang pilitari, no? Oo nga eh. Kailangan mong pilit pilitin ng mga hitad. Kuting. Okay? Si Kuting Jr. Tuloy pa rin ang KOJC. Yes, tuloy-tuloy tayo makikipaglaban mga palangga. Sabi ni Raymond Glover, ipaayos daw ni As ang kanyang katawan kay Belo. <laughs> hindi na effect yan. Ipaayos niya, baka hindi para paglabas siya kay Belo, baka jongkay na siya. Baka vangkay na ang, ang ano, ang uh, ahas. Anyway, mga palangga, I'll see you again later. This is your fair lady, Marlika. Thank you. At ikaw, Lisa. Sige. Maghanap ka pa ng maraming manggugurgur. Hindi ka magwawagi. Okay? Hindi ka namin tatantanan. Lahat kami, million kami, kakaperanggot lang kayong magnanakaw. Kakaperanggot lang kayong mga hinayu. Well, actually, marami kayong magnanakaw. Pero over the people's voice, kaya namin kayong tibagin. Abangan mo yan. Thank you. Palanggan.